Nagpalit po tayo ng rear brake caliper from Raider R150 to Fury 125 front. Ito po yung itsura niya pag nakakabit siya. Yung pang Raider po, single piston po yun. Ito pong pinalit natin yung dual piston na pang front ng Fury 125. Tapos, nag-rebleed po tayo. Ang ginawa po natin, binaba po natin yung hose mula dito sa taas. Pinababa po natin siya para mas madali po siyang i-bleed. Ito po yung ginawa nating fabrication ng rear disc brake. May stock po yung foot passenger. Ayan po siya. Tapos, nagbutas po tayo dito sa may chassis side. Tapos nilagyan natin ng thread kabilaan. Tapos tornilyo. Ito po yung rear pump. Rear master pump. Ito po natin tinornilyo. Tapos nagdagdag po tayo ng lever para umabot po dito sa pump ang ating rear brake. Ayan po itsura niya. Ayan. Tapos yun nga, dito po nilagay yung brake fluid reservo. Kasi may clip po yung hose. Pero papalitan natin yan ng mas mahaba. Yung sa dati po nating video, nagpabricate tayo ng caliper bracket para mag-fit dito sa ating Fury R caliper bracket. Pero ngayon, bumili tayo ng pang Fury front. Fit po siya dun sa tornilyuhan na dalawa. Ito sa Fury RR bracket. Sakto po yung bracket ng pang front. Ang problema po natin dito ay, kung mapapansin nyo, hindi po gaano kumagat lahat yung brake pad. Mataas po siya. Siguro mga 3/4 lang po ang kakain na brake pad dito sa ating rear disc brake rotor. Ang ikutin ko, may kita nyo po. Halos 3/4 lang po yung kakainin ng brake pad. May 1/4 po na hindi makakakain. So, gagawin po natin ng paraan. Either magbubutas ulit tayo dito sa caliper bracket or check po natin yung magiging option. Kasi na-try naman na natin yung R150 na caliper. Tapos nagpabricate tayo ng bracket. Fit na fit po yun. Ang problema, masyadong manipis yung ginamit natin na pinabricate natin caliper bracket. Kaya tumutupi po siya. Gumagalaw po itong caliper. Kailangan natin maghanap ng mas makapal na plate para magpabricate ng caliper bracket. Katulad nung ginawa natin sa isang video, para bumaba po itong caliper at mabuo po yung kain ng brake pad sa ating rotor disc. Ginawa ko lang po ito, bumili po tayo para may pakita ko sa inyo yung difference nung Fury front na caliper with bracket na fit siya dun sa Fury RR na caliper bracket. Pero yun nga, 3/4 lang yung nakakain ng brake pad. Doon sa isang video natin, pinabricate natin yung caliper bracket pero mas manipis kasi siya. Magalaw. Kaya pinakita ko lang po yung difference ng dalawa. And nasa discard nyo na po yun kung papagawa kayo ng makapal na bracket na fit para bumaba tong caliper. Or
Ito na po siya. Babawasan nyo na lang po yung brake pad para pag napudpud tong baba, hindi yung salubong yung makapal, yung hindi nagagalaw na brake pad. Usually ganun po yung discarding ginagawa ko kapag ka, walang option na magpagawa ng fabricated bracket. Tanggalin nyo po to, tanggalin nyo tong caliper, tanggalin nyo yung pads, yung bakat nung rotor disc, yun ang ibabawas nyo. Kagrinderin nyo po yung sobrang brake pad para pag napudpud itong kumakapit sa disc brake, hindi po maglalak kasi wala na po yung hindi nakakain na brake pad dito sa taas. Yun po yung isang option maliban po dun sa pagpapabricate ng caliper bracket ulit. Sa susunod, ipapakita ko po kung paano yung ginawa ko dito na pag-grind dun sa ating brake pads. Pero sa ngayon, pinakita ko lang po yung installation nito na pwede po yung Puri front caliper sa ating Puri RR caliper bracket. Ayan, fit po siya. Sakto po yan sa tornilyo 1-2. Nga pala gumawa ako, naglagay ako dito ng spacer kabilaan kasi yung ginawa kong spacer dito sa sniper mags na nakalagay dito sa Puri new breed, ganito po kasi yung ginawa ko, mas makapal dito kaysa dito sa likod. Kasi pag binaliktad ko po, dito po yung manipis na spacer at dito yung makapal na spacer para wala na akong spacer dito sa may caliper bracket. Ang problema ko naman po ito, itong lock, itong pinakalock ng Puri RR bracket, lalagpas po siya dito sa ating yung naka-usli na yan sa ating swing arm. So hindi na po siya kakapit, hindi na po siya maglalak pagka ito dinikit ko dito. Kaya ang ginawa ko, pinalaki ko na lang po para kumapit po itong caliper, rear caliper ng Puri RR dun sa lock sa swing arm. Tapos nag-spacer na lang po ako dito para kumapit po ito eksakto. Wala po yan, wala po yan sabi. Free will po siya. Again, re-bleed lang po ulit para kumapit siya. Tapos observahan po natin kung maganda yung performance nitong Puri R na generic, Puri front pala na caliper na generic. Pinalit natin dito sa ating rear yung single piston natin last time na pang rider din. Update ko po kayo ulit next time pagka naayos ko na po ulit ito.